Hello guys! For this tutorial, tuturo ko na kung paano gamitin ang auto-design. So iteration lang naman ito, pero naka-off yung mga Excel functions para mabilis yung calculations. Okay, so bakit nga ba iteration? Kung kaya naman mo-compute agad yung still area required. Actually, yes and no. Kasi para ma-compute mo agad si AS required, need mo ng effective depth. Problem is, if katulad ng app natin na doble reinforce yung calculation at mayroong auto layout, nagbabago-bago yung effective depth natin kapag nagiging 2 layers na yung bakal. Not like other design software, ikaw yung nagbibigay ng effective depth or manual yung layout ng rebar mo. Also, may torsional factor din tayo, which affect the strength of longitudinal rebar. So best way is iteration. Okay, moving on. Click na natin itong button for auto design para makita natin yung mga parameters. Nga pala, nagdagdag din ako ng mga bagong parameters. Download nyo na lang yung latest version. As of now, version 4.03b na yung uploaded ko. For the next version, asahan nyo na yung column design. Okay, on the left side of the parameters, naka-layout din dito kung paano ang sequence ng pag-check ng design. First, chine-check ni Excel kung okay ba yung dimension ng beam nyo. Okay, balik na tayo sa design at layutan natin yung dimension ng beam. To create an example, say 200 by 300. So makikita natin dito na hindi sapat yung dimension ng beam sa torsion. Meaning, failed yung concrete nyo to resist crushing due to shear. Kahit sabihin natin na kaya ng stirrups yung shear, hindi naman kayang i-hold ni concrete yung stirrups. So baliwala lang din. Kaya magdadagdag siya ng dimension, based naman sa increment na ibibigay nyo. Let's check again the parameters. For example, ang increment natin ay 25 mm para sa width, 50 mm naman para sa depth, tapos may makikita tayong ideal width to height ratio dito. Para to maintain yung ratio ng beam natin, at hindi kung saan-saan na lang magdadagdag ng dimension. Meron din tayong max applicable width and height. Once na ma-achieve yan or mag-exceed yung beam dyan, hindi na niya lalakihan yung dimension. Para na rin if ever gusto nyo pang i-workout yung beam sa dimension na yan. For example, design natin si B1 lang. Lipat lang natin yung ibang beam sa left side, then click OK. So makikita natin na large beam pa rin yung remarks. Kasi max na natin ay 200 by 400. So paano pa nga bang ma-workout yan? One way is to add flanges to the calculation. So open lang natin yung T-beam options, then add tayo ng dimensionized slab. Say 2,000 for the length and 100 for the thickness. Yan. Makikita natin na okay na yung dimension ni beam. So that's for the beam dimension checking. Okay, let's open the parameters again. Then makikita natin dito na second checking is for torsion longitudinal design. Bali magbibigay tayo ng percent dito kung kailan tayo magdadagdag ng web bar. Kung gusto nyo lahat ng torsion nyo sa web bar lang, gawin nyo 0% yan. If gusto nyo naman isagad yung main bar at perimeter nyo to resist torsion, gawin nyo 100% yan. Pero prefer ko is 30%. So let's leave it that way. So ito lang yung magre-resist ng torsion hindi kasama yung gitna. Tapos may parameter din tayo sa paglalagay ng web bar, para hindi lang lagay ng web bar. Third, checking naman ng stirrups ang gagawin from shear and torsion loading. Also, iteration din pala ito ng stirrups type sa table nyo. Close muna natin tong parameters para makita natin yung table na yan. Then, punta tayo sa initial inputs. So, ito yung table na yan. Stirrup spacing for beams. Iisa-isayin ng Excel yan hanggang sa last type na meron kayo. Then, if fail pa rin, lalakihan na niya yung diameter ng stirrups nyo based sa parameter naman na binigay nyo. Then, iteration ulit. And if fail pa rin, manual nang papalitan ni Excel yung spacing ng stirrups nyo hanggang makakuha siya ng safe para sa beam nyo. Kaya dapat ang sequence nyo rin dito ay madalang papuntang masinsen na spacing, katulad nitong gamit ko. Okay, balik na tayo sa beam design. At open natin tong advanced ties. So dito sa area na to, dito nyo makikita kung ano yung final spacing ng stirrups nyo. Okay, balik tayo sa parameters. So ito yung tinutukoy ko na parameters. Papalitan niya yung set or diameter ng stirrups nyo. Set nga pala is quantity ng stirrups nyo per location. So kapag 2, ganito itsura niyan. For the last checking, flexure naman ang i-check. Pero isa lang ang parameters dito. Let me know na lang if may gusto kayong idagdag na parameter. So ang tanong lang naman dito ay, kapag over-reinforced na, lalakihan ba natin yung dimension? Pero papasok pa rin yung section dimension limits na nilagay nyo dito. So ayun lang naman. Pero bago natin subukan mag-design, explain ko na rin itong type na nakalagay dito.
Madali lang naman ito maintindihan. Pag 0 ang nakalagay, meaning mag-isa lang siya. Pag 1 naman, meaning nasa left side siya ng continuous beam. Pag 2, meaning nasa middle beam siya. Pag 3, meaning nasa right side siya ng continuous beam. So para saan ba yan? Para lang naman din yan sa pagde-design ng bakal pagdating sa joint. Mas maganda kasi na continuous yung bilang ng bakal mo pagtawid ng bakal from beam support to beam support. Instead na puputulin mo, mas okay na continuous siya. Para na rin sa pag-transfer ng moment from beam to beam. Also, yung type na yan ay para na rin sa beam schedule. Na-explain ko naman sa future video. So, design na natin. After matapos ng design, may makikita tayong asterisk dito. Meaning, may naka-input dyan sa loob. So, open natin para makita natin. Unahin natin itong web bar. Dito, makikita natin kung ano yung web bar na ginamit. At kung ilang percent ang kinuha sa main bar. So, mapapansin nyo na walang lumagpas sa 30% gawa ng parameters natin. Next, open natin tong advanced ties. Yung mga may asterisk dyan, meaning nyan, may overwrite na ginawa para maipasa yung beam. At ito yung spacing ng beam at rest. So, instead na 200, naging 150. Kasi dyan siya papasa. And that's for today's video. For my next video, medyo matatagalan lang. Kasi ipapasok ko na sa program yung column design. Matagal kasi from VBA to C++ yung transfer ng code ko, pero worth it naman to. Lalo na yung safe RP design sa column. Ayun lang, salamat.